Magandang araw, kaibigan! Tuloy po kayo sa Felicidad's Channel. Sa mga kwento ng buhay at pag-ibig na hinalukay sa natatagong baul ni Felicidad. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalilimutan na i-like ang video, i-subscribe ang channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga parating pa na upload. Dumistansya ka kay Robbie and just concentrate to your work, kundi matutulad ka sa masamang naging kapalaran ng kanyang naging girlfriend. Gumapang ang kilabot sa buong katawan ni Olivia, matapos niyang mabasa ang sulat na ibinigay sa kanya ni Cynthia. Sa computer ginawa ang sulat at registered mail. My God! Nagmamadali siyang nagtungo sa opisina ni Robbie. I don't like this kind of joke, Robbie. Her voice was trembling dahil sa takot. Matamang nag-isip si Robbie, matapos mabasa ang ibinigay na sulat ng dalaga. Who gave you this letter? Anito kapag daka. Si Cynthia. I have my suggestion, but I can't tell you this time. Ayokong mag-akusa na lamang ng kahit na sino. Gusto niyang sabihin si Juliana ang kanyang pinagdududahan, subalit naisip niya na hindi nagiging maganda sa kanyang katayuan na ituro ang dalaga. Subalit waring nauunawaan naman ang binata kung sino ang tinutukoy niya. Are you suspecting Juliana? Anang binata sa malumanay na tinig. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan muna ni Robbie sa kanyang dibdib. Inisip din kasi niya kung aaminin niya o hindi ang sinabi ng lalaki. At nag-decide siyang aminin iyon. Indirect nga lamang. She's the only one na nag-approach sa akin before na waring nagbibigay pa ng threat sa akin. Kung siya ang may gawa nito, I'm sure na wala kang dapat na ikatakot dahil tinitiyak kong pananakot lamang ito at hindi niya magagawa na totohanin ito. Ngunit kung biglang huminto sa kanyang sasabihin ng binata, waring nag-aalangan na may kasamang takot dahil naging firm expression ng mukha. Do you have any suspicion aside to Juliana? Nahalata ng dalaga ang biglang pagkakatikil ni Robbie. Subalit umiling ito. Waring may gusto ring pagtakpan. I'm sorry kung magiging pakialamera ko sa iyong personal na buhay. If you don't mind, anang dalaga. What is it? Tungkol sa former girlfriend mo. I've heard that she was tied in an accident sa vilang ito. Totoo ba iyon? Isang maikling tanong ang naging kasagutan ng binata. Iyon ang lumabas sa imbestigasyon. At naniwala ka roon? Kailangan kong maniwala. Sa naging kasagutan ng binata ay nagkaroon ng suspecha si Olivia na hindi lubos na niniwala ang lalaki na aksidente nga ang naging sanhi ng kamatayan ng dating girlfriend. Subalit sumakay ito dahil iyon na nga ang lumabas sa imbestigasyon. At kung hindi nga aksidente ang nangyari, sinong may kagagawa niyon? At ang sulat sa kanya ngayon ay maaari ding mangyari ulit at lalabas na aksidente na naman. Oh, Robbie, I'm afraid about my situation sa vilang ito. So please, payagan mo na lamang akong umuwi every afternoon para wala tayong problema. Because there are some people around us, I think na nagagalit kapag lumalapit ako sa'yo. Bakit? Lumilikaw ba sa'yo si Val? Kahit malumanay ang ginawang pagsasalita ni Robbie, subalit halata naman ang bigat ng dating ng boses nito na waring may kakambal na pagsiselos. At nararamdaman naman ng dalaga na humahaplos ang kaligayahan sa kanyang puso. Kung lumilikaw man siya, I think it is his freedom, his bachelor man. At ganun din ako. Parang nang-aasar pa niyang sagot. Sandaling nawala na ang tensyon sa dibdib ni Olivia dahil sa nakikita niyang waring biglang naging apektado ang binata sa kanyang sinabi. At na-amuse naman siya sa nakikitang itsura nito. Ganun pala. Then why do you need to be afraid of? Hindi nakasagot ang dalaga. Tinitigan niya ang mukha ng kaharap. Nagsalubong ang kanilang mga mata at bawat isa ay lumaban ng titigan. But her heart began to thump painfully. At hindi niya maunawa ng sarili. Kanina ay gusto na niyang kalimutan ng anumang bagay tungkol sa buhay ni Robbie. Subalit ngayong waring nararamdaman niyang may halaga siya sa binata, ay nawawala na ang kanyang takot. Hindi na rin niya naiisip ngayon iyong malayang distansya ng kanilang buhay. Ang tanging nauunawaan niya ay iyong feelings niya ngayon. Pag nagkataon, masasolve ko na rin ang pagkamatay ni Michi dito sa villa. Nakatayo si Robbie sa tabi ng bintana ng opisina nito at bahaging nakasilip sa Venetian blind. Maaga pa siya kasi at nagdidilig na ng mga halaman si Olivia.
Gusto kasi niyang personal niyang mapangasiwaan ang pagpapatubo at pagbubuhay ng mga halaman. Mas excited siya sa gayon. At pagkatapos niya makapagdilig ay aakyat na siya upang magpatuloy naman sa pagpe-finishing sa pintura sa natitirang ilang silid sa itaas bago siya bababa. Hindi kasi niya magawang ituloy-tuloy ang pag-finishing sa mga isilid. Kailangan munang matuyong mabuti at maalis muna ang mga amoy ng pintura at ayusin ang mga nauna para mayroong matulukan ang mga nasa villa. Ang mga painter naman ay nasa labasan ng villa gumagawa. At simula naman nang mabasa ni Robbie ang threat letter kay Olivia, ay naging alerto na rin ang binata. Hindi na rin ito makapagtrabahong mabuti at laging sinusubaybayan ng mga mata ang bawat kilos ng dalaga. Noon pa kasi ay may suspecha na itong hindi talaga aksidente ang pagkamatay ng dati nitong girlfriend. But he has no evidence kung sino ang kanyang ituturo, bagamat mayroon na rin siyang suspecha. But this time, I think tama yata ang aking suspecha. Muli nitong nais sa loob. At nag-iisip pa rin ito ng mas lalong epektibo para magamit nitong mabuti ang dalag at lumabas ang pinaghihinalaan. Do you have a boyfriend? Ha? Huh? Waring nakarinig ng boses ng multo si Olivia sa diretsyong tanong ni Robbie. Gabi na noon at nagtungo siya sa Mylon. Ugali na rin kasi niya na matapos ang kanilang dinner ay nagtutungo siya roon at pinapanood ang mga halamang kanyang itinanim. Madalas din siyang sundan doon ni Val. Subalit simula noong makatanggap ng threat letter ang dalaga ay hindi na ito ganoong nakakalapit dahil waring mainit na rin ang mga mata ni Robbie. At sa gabing ito ay hindi inaasahan nga ng dalaga na biglang magtatanong ng ganoon si Robbie. Bigla na namang nagrambol ang kanyang dibdib dahil sa kanyang antisipasyon na kung walang interes sa kanya ang binata, bakit ito magtatanong ng ganoon? Tumingin siya sa mukha ni Robbie. Maaliwalas ngayon ang mukha ng binata. Masaya ang ekspresyon at bahagya pang nakangiti. At bagamat namang dama naman ang kaniya ang kasiyahan sa kanyang puso, hindi naman niya malaman kung papaano niya ito sasagutin. Why did you ask me that question? In her shaky and trembling voice, as if she was already possessed by the ghost. Well, I'm sorry if I offend you to my question. Robbie says apologetically at waring nakaramdam din ng kaunting pagkapahiya sa sarili. It's alright, but anyway, I will answer your question, she said breathlessly. Dahil napuno na ng tension ng kanyang dibdib, hindi tension ng takot kundi tension ng excitement. I have many suitors. Bahagya niyang binuhat ang kanyang sariling bangko. But I have no special one yet. For maybe, the right guy hasn't come along my way. May halong pagbibiro ang pagkakasabi niya sa kanyang huling salita. Really? Lalo namang bumakas ang kasiyahan sa mukha ng binata sa narinig. The right guy hasn't come along your way until now? Inulit ng binata ang huling katagang sinabi ni Olivia. Ha? Nag-blush lalo ang mukha ng dalaga. Nagbaba siya ng tingin dahil waring napapaso na siya sa mga titig ng binata. At waring niya ay umurong na ang kanyang dila. Hindi na niya magawang sagutin ang tanong na iyon ng lalaki. Robbie sighed for a moment. Waring ibig nitong bigyan ng pagkakataon ng dalagang makapag-recover sa nakikitang abnormalidad ng kilos. Abnormalidad in the sense na napapansin nga nitong nabigla sa kanyang naging tanong. You know, I have been in love many times. Pagsisimula ni Robbie para tulungan ang dialogong may recover and hopefully ay makiliti at mapatawa. But all in vain, ang una, naagaw sa akin ng ibang lalaki. The other one, ganun din. Until dumating na nga ang isang babae sa buhay ko. Which I think, siya nang hihaharap ko sa altar. Hindi siya mayaman. She's just an ordinary woman. A teacher in profession. Ngunit nang wala pa rin siya sa akin, inagaw pa rin siya ni kamatayan. Hindi napigil ni Robbie na gumaralgal ang kanyang boses sa huling sinabi. Kung kaninang nagsisimulang magkwento si Robbie, ay napapangiti na nga siya at bahagya pang nakakabog ang kanyang dibdib. Ngayon, ay bigla rin nagbagong ekspresyon ang kanyang mukha. Nadala rin siya sa nakitang biglang naging malungkot na itsura ng kausap. At naunawaan niyang si Mitch ang tinutukoy ng lalaki. I'm so sorry. Ani Olivia para kalmantihin ang bayat ni tata. Nararamdaman na niya ngayon na nawala na rin iyong kanyang inferiority sa katayuan ng buhay nila ni Robbie dahil hindi naman pala ito tumitingin sa material na katayuan ng isang babae na gusto nitong mahalin. Basta nararamdaman nitong type nito ang babae at mahal, okay na. At siya ay hindi raman alangan sa binata kung ang mga sinabi nito ng kanyang pagbabatayan dahil college graduate din siya.
and major in advertising at marami din siyang magagandang pangarap sa buhay na kanyang pinagsisikapang abutin. But we must learn to face the reality of our life, for the loss of one's love is not the end of everything for us. Our life will go on, and who knows na ang susunod na darating na pag-ibig sa iyong buhay ay nandoon ang real happiness mo. Sa mga sumunod na sandali ay hindi na malaya ni Olivia, nagiging counselor na siya. Tumingin sa kanya ang mukha ng binata, nagsalubong na naman ang kanilang mga mata, at halos ay lumabas ng kanyang puso sa kanyang dibdib dahil sa malakas na pagkabog. Marahang kumilos ang mga kamay ni Robbie at humantong ito sa mamuputi at malalambot na pisngi ng dalaga. Naging pangahas na ang mga kamay ng lalaki nang idampi nito ang mga palad sa magkabilang pisngi ni Olivia. Nanindig ang lahat ng balahibo ng dalaga. Nag-resist siya. Waring biglang nagising sa kanyang kamalayan ang lalaki. I'm so sorry kung naging unethical ang aking ginawa. Apologetically nitong sabi. Nadala lang ako ng aking damdamin. Halos ay hindi pa rin makahinga si Olivia sa malakas pa rin pagrarambol ng kanyang dibdib. Subalit positibo ang pagkakaunawa niya sa sinabi ng lalaki. Nadala lamang ito ng damdamin. Ibig bang sabihin ay may damdamin talaga ito sa kanya? If you have your feelings, bakit kailangan mong idaan sa ganitong sistema? I'm not a cheap woman, and I always respect the feelings of everyone. So please. Nakikiusap ang kanyang mga matang tumingin sa mukha ng lalaki. I'm so sorry. I'm deeply sorry. Paulit-ulit ang paghingi ng tawad ng lalaki. It's alright, and I think I need to take a rest. I must go. Good night. Pinilit niyang maging seryoso ang kanyang mukha, ngunit hindi ang mga kislap ng kanyang mga mata. Pagpasok niya sa receiving room at maisara ang pinto, ay sumandal siya rito. Tumingin siya sa itaas habang tutok ng kaliwang palad ang dibdib na tapatuloy pa rin sa malakas na pagkabog na halos ay hindi na siya makahinga. Wari nag-e-echo pa rin sa kanyang tainga ang mga sinasabi sa kanya ni Robbie. At gusto niyang papaniwalaan ng kanyang sariling totoong mga sinasabi nito. He has a special feelings din and she's still thankful dahil nakakapag-resist pa rin siya kanina. Kundi ay baka nagmukha na nga siyang cheap. Pero papaano sa susunod? Di bali na. Hindi man niya magawang labanan ng kanyang feelings sa susunod, at least nagawa naman niyang huwag maging mababa sa una. Nang ibaba niya ang kanyang mga mata ay napansin niyang nakatayo na sa kanyang harapan si Val. Kinabahan siya, dahil sa mga titig sa kanya na lalaki ay waring may ibig sabihin na hindi mabuti. At hula niya, lihim itong nanunubok sa kanila kanina. Sa labas, may kisnap ng kasiyahan din ang mga labi ni Robbie. I'll get her soon. And she'll be the key to my plans. Hindi alam ni Olivia na mali ang kanyang hinala na may gusto sa kanya ang lalaki dahil gagamitin lamang sa personal nitong interest. Break time. Makakasalong nagmimeryenda ang tatlo. Olivia, Robbie at Juliana na dumating kanina. Nasa terrace sila. Excuse me, sabi ni Juliana. Ibinabang hawak na baso ng juice at tumayo. Hindi maikubli sa mukha ni Juliana ang matinding pagkainis dahil kaharap nito sa merienda ang babaeng pinaghihinala ang kaagaw sa puso ni Robbie. Pumasok sa receiving room si Juliana. More or less, ay nahulaan na naman ang dalawa na didiretso ito sa CR. Tapos na nang magmerienda si Olivia na bumalik ang babae. At upang hindi naman lumabas na ng aasar siya, tumayo na rin ang dalaga para bumalik sa kanyang ginagawa. Excuse me, tatapusin ko na lang yung ginagawa ko. Paalam niya. Ngumiting tumango si Robbie. Sumimangot naman si Juliana. Nakatayo ang ladder na tinutuntungan ni Olivia sa loob ng silid na unang pinagdalhan sa kanya noon ni Cynthia. Iyon ang pinakahuling silid na kanyang pagagandahin. Saka niya ay pagpapatuloy iyon ang mga iniwan niya sa receiving room. Maybe 3 to 4 weeks lamang at matatapos na rin niya ang kanyang trabaho. Maganda na ang villa. Maaliwalas na ang buong palikid, hindi na katulad noong bago niyang ayusan na wari bang nagluluksa dahil sa matinding kalungkutan. Tiwala siyang umakyat sa ladder. Nasa panglimang stairs na siya nang bigla itong umuka. Namilog ang kanyang mga mata nang may napansin. No! Kasunod ng malakas niyang pagtili ay ang malakas ding kalabog sa loob ng silid. Naku po mga kafelisidad, mukhang nalalagay na rin sa panganib ang buhay nitong si Olivia. Malaking katanungan kung aksidente ba o sinadya ang pagkamatay ng dating kasintahan ni Robbie. Masyado naman itong nakakatense mga kafelisidad kasi pati si Olivia ay mukhang malalagay din sa kapahamakan. Abangan!